Tapos pagkaramdam mo, magaburot. Ang lubot ko talaga dito sa wheelchair. Ito. Bilis mo, Vicky ka. Bilis mo. Sanay ka. Pero, open sesame. Uy, galing ah. Ay, anong G? Ang galing mo talaga, baby Ki. Grabe. Ang galing mo pumindot, oh. Nalilo ko, oh my God. Ha? Nalilo ko. Nahilo ka? Ganun talaga pag first time sa elevator. Sus! Dahil na first time, kakasuka na. Hindi ko nagkayang. Ay, Ano na? Wala naman. ang tungkod ko. Saan ba yun? Saan ba tayo? Ah, dito pa. Ang galing mo talaga. Oh. Renong yan. Antayin na lang natin doon sa may sopa. Walang tao. Doon tayo sa sopa. The waiting area doon, di ba? Ay, nakapag ano pa rin. Nakapasok pa rin ulit ako dito sa Gramercy. Yan. Hindi na ito grammar. Ay, ano ba to? Kapit bayan na ito ng grammar. Ay, hindi to Gramercy? Ay, ganun. Ah, kala ko Gramercy to. Di ba dito tayo pumasok? Hindi. Ay, hindi, no? Ah, iba nga. Maganda yung grammar. Oo nga. Nag-iisa pala yung maganda. Akala ko Gramercy to.